Ay, ito pala. Buti. Grabe talaga nagagawa ng coffee ko 78 guys. Grabe. Kaya ako minsan hype ako eh. Buti nga hindi ako masyado hype guys. Kasi may mga nagko-comment na naiinis ang okay ko daw. Anyway guys, DownShiftVinci here, good morning. And eto na naman tayo sa simpleng motovlog. Classic motovlog lang guys. Like yan, magsasalita lang habang bumabiyahe, ganyan, di ba? Kasi sa totoo lang, hindi ko alam saan ako pupunta. Nagkape lang naman ako sa 7-Eleven since may bagong bukas sa 7-Eleven dyan. Tinignan ko kung okay ba. Ayan, di ba? Pero to the point na tayo guys. Siguro naman, na-curious kayo kung anong klaseng vlog to. Kung anong mangyayari dito sa Raider R150 Fi ko. Kasi sa mga hindi pa nakakapanood nung last vlog ko, technically last vlog, sabi ko doon na ibibenta ko na to. Gusto ko na ibenta, hindi na ako masaya, ganyan. Kung hindi nyo napapanood yun guys, ilalagay ko na lang sa description or sa screen yung link ng vlog na yon. So yun, sinabi ko nga doon na hindi na ako masaya. Gusto ko na yung mga comfortable, ganyan, comfortable na ride. Tapos ang dami nag-comment doon na, Pops, wag mo na mamibenta, Pops, okay yung mga ganyan motor, Pops ganyan. So nagpapasalamat ako sa inyo guys sa support nyo. May mga nagalit, may mga nainis, may mga umalis, may mga nagstay, may mga nagbigay ng support. But still, maraming salamat talaga sa inyo sa nyo guys, sa mga comment nyo, sa mga reaction nyo. Ayaw nyong mawala tong Raider R150 Fi ko. May mga taong ayaw. Yun nga, sabi nila, nakilala ko dahil dito sa Raider R150 Fi ko. Parang naging trademark ko na tong Raider R150 Fi ko guys. May point talaga sila na yun nga, nagsimula ako mag-motovlog dito sa motor na to, sa Raider R150 Fi ko. And kung mapapansin nyo guys, kaya ako ginawa yung vlog na yon kasi yung previous vlog na yun yung tipong ayoko na sa Raider R150 Fi hindi na ako masaya. Kasi kung kilala nyo si Motonosity, shoutout sa'yo idol, naka R1 siya, Yamaha R1, kilala nyo siya guys. Tapos binenta niya yung Yamaha R1 niya. Tapos nagpalit siya sa R6, Yamaha R6 guys. So technically parang pa rin, parang nasa sports bike category pa rin siya guys. Ako naman, di ba ito nga, bibenta ko tong Raider, tapos bibili ako ng scooter. So parang may mga sasabi nga na baka mawalan daw ng subscribers o ganyan. Napaka ganun nga mangyari guys. Hindi na napansin ko, kapag binenta ko tong Raider, tapos nagbumili ako ng ibang motor, kumbaga hindi na ito yung main pang motovlog ko, edi baka nga mawalan ako ng subscribers. Though yung iba naman, sinasabi nila na kahit naman na ibang motor na yung susuportahin pa rin ako. So yun, may mga sinasabi silang ganun. Kaya yun din isa ko pang naisip. Kasi sinimulan ko tong pagmo-motovlog para magbigay ng idea regarding sa mga pinagkakabit ko dito sa Raider R150 Fi ko. Kumbaga feedback, review, ganyan. Yun ang yun yung pinaka point sa pagmo-motovlog guys. Kumbaga puro mga modification sa motor ko. Kung ano yung mga pinagkakabit ko, kung kamusta ba, ganyan. Doon ako nagsimula guys. Kaya parang para sa akin, mawawala yung point ng motovlogging ko kung ko nga tong Raider R150 Fi kung ibebenta ko nga. So yes guys, she will stay. This bike will stay guys. Hanggang matapos ako sa pagmo-motovlog. Hindi ko siya ibebenta kasi nga naging sentimental value na rin sa akin tong motor na to eh. Humingi rin ako ng sorry sa mga nasaktan ko regarding sa vlog na yon na gusto ko nga ibenta, ganyan. Pero ngayon guys, hindi ko na siya ibebenta. Hindi ko na ibebenta tong Raider R150 Fi ko guys. Kasi kaya ko lang naman ginawa yung vlog na yon. May mga totoo lang guys, hindi ko kasi kayang pagsabayin. Yan, may mga nagko-comment din kasi na bili na lang daw ako ng isa pang motor, tapos yung bilhin ko motor pang biyahe, tapos ito stay pa rin, ganyan. May mga nagko-comment na gano'n. May point naman talaga sila guys. Mas maganda nga yung ganong klase. Pero yung time kasi na ginawa ko yung vlog na yun, ang nasa isip ko, yung isa lang ipa-priority ko.
para hindi ako mahirapan. Para hindi ako mahirapan sa mag-maintain. Dati na rin kasi dating dalawang motor ko guys, yung RS125 and CBR. Ang kinakatakutan ko kasi nang mangyayari guys, baka matambak lang yung isa. Katulad yan, yung RS125, di ko na siya ginamit nung nakabili ako ng CBR. Ang nangyari lang, pinapainit ko lang yung RS125. Kasi main motorcycle ko dati yan, yung RS125. Tapos, nung nakabili nga ng CBR, hindi ko na masyado ginagamit yung RS125 ko guys. Puro yung CBR na lagi ginagamit ko. Kahit na sobrang traffic, kahit na mas madaling isingit-singit yung RS125, yung ang CBR pa rin ginagamit ko. Yun yung yun yung point ko dun sa vlog ko na yun. Kaya gusto ko ibenta, kaya gusto ko isang motor lang. Pero ngayon nga, may mga nagsasuggest na huwag ka na daw ibenta to. And yun nga, naipasmasin na rin naman na ako guys. Hindi ko na ibebenta tong Raider R150 Fi ko. Hindi na guys. Kaya ang mangyayari ngayon, mag-i-stay pa rin to. Nakikita nyo pa rin to sa channel ko. Makikita nyo pa rin to na ina-upgrade ko. Makikita nyo pa rin to na ginagamit ko. Though, bibili pa ako ng isang motor. Kung papalarin ha. Kung papalarin. Mag-ipon na ako ngayon guys. Mag-ipon na ako pambili ng isa pang motor. Ay, hindi ko lang alam kung anong klaseng motor ang bibilin ko guys. Pero ang nasa isip ko ngayon, either PCX or NMAX. Yan dalawang yan. 150cc lang. 150cc lang. Okay na sa akin yan. Enough na sa akin yung ganyang klaseng engine. Ayoko na naman masyadong mabilis. May mga nagsasuggest din kasi na daw ako, mag big bike, ganyan. Teka, ano mayroon? Bakit ang traffic dito? May mga nagsasuggest sa akin na mag big bike daw ako para expressway legal, ganyan. Okay sana yung ganyang idea guys. Ang inaano ko lang dyan, yung maintenance. Kasi nga, nung RS and CBR pa lang yung gamit ko, hihirapan na akong gamitin yung dalawa. Hinihirapan na rin ako i-maintain. Oo nga guys, malakas nga yung big bike. Malakas yung motor. Pero kaakibat niyan yung gas consumption. Gas consumption lang ang concern ko dyan guys. Like yung 40 km per liter nga, nalalakasan na ako eh. Paano pa kaya pag big bike, diba? Kaya medyo ko dyan sa big bike. Hindi ko siya parang choice. Mas gusto ko pa rin talaga yung low displacement, since di ko naman kailangan na masyadong malakas na motor. Tapos yun nga, gusto ko matipid sa gas. Yung 155cc, mga ganyang klaseng motor, okay na sa akin yan. Ganyan, okay na sa akin. Kaya kung papalarin nga ako, may purpose na. Kasi yung CBR and RS ko dati, puro lang. Yung CBR pang cornering, yung RS pang commute. Pero yun nga, madalas ko pa rin ginagamit yung CBR ko kahit na pang commute or what, di ba? Kaya ngayon guys, kung dalawang kategory na yung gagamitin ko, di ba? Eh di mas may purpose na. May purpose na silang dalawa. Kasi yun nga, mas gusto ko yung scooter. Etong Raider R150 Fi ko, gagamitin ko siya kapag may mga ride ng group, ganyan. Umikot lang ako sa amin. Umikot lang ako. Yan, kapag may mga ride ng group, tapos kapag trip kong magkarurot, di ba? Pero kapag long ride na malaki compartment na mas comfortable gamitin, syempre yung NMAX or yung PCX or kung ano makuha ko na comfortable na bike. Kaya ako lang naman kasi gusto magpalit ng ibang motor guys. Kasi nga yun nga, mas naiwiwili na ako sa paglo-long ride. Mas gusto ko na talaga mag long ride ngayon. Hindi na ako nag-enjoy sa high speed riding. Hindi na ako nag-enjoy. Pero syempre iba pa rin talaga ang binibigay na thrill na mga ganong klaseng motor. Like nito, di ba? Harurot lang na harurot. Ang sarap sa feeling. Pero syempre nakakatakot pa rin. So yun nga guys, if ever man na matuloy yung pagbili ko ng isa pang motor, yun, gagamitin ko siya pang long ride. I-upgrade ko rin yun. May naisip na akong concept, touring set guys. Pang tuturing ko siya, like may top box sa gilid. May saddle box, yun nga, may saddle box. Tapos may crash guards, yung mga ganun. Kumbaga para magiging tangke. Pang touring talaga guys. Pang touring talaga ang gagawin kong setup. Then, speaking of setup, anong mangyayari ngayon dito? Since yun nga, may pang long ride na ako. Eto naman, para saan naman to? Hindi ko pa alam kung anong concept gagawin ko dito guys. Pero, parang natitipuhan ko yung Thai concept. Maiba naman since yun nga, dami na rin naman nagre-request eh. I-Thai concept ko daw, ganyan. So, ayun, medyo nagagawa na rin kasi ako sa Thai. Dati kasi hindi ako natutuwa sa Thai concept eh. More like, mas gusto ko talaga yung mga racing. Either Thai concept or drag bike. Pero, hindi ko pa sure yan guys. Hindi ko pa mapapromise na magagawa ko nga yung ganyang klaseng build na concept. Yun nga lang, kasi nga may mga iba pa akong priorities.
Pero gagawin ko yun guys, gagawin ko yung concept na yon or kung ano-ano kapag nakakuha ng isa pang motor. Kaya ngayon habang wala pa akong isang motor, at ganito muna siya. Ganito muna setup niya. Like yan, pang biyahe-biyahe, pang cornering. Pero yun nga, pag nakakuha na ako ng isa pang motor, gagawin ko na itong either Thai concept or drag bike. Kasi yun nga, mas gusto ko ngayon yung gusto ko kasi ma-experience yung isasali sa show. Isasali sa show yung mga motor. Ang di ko lang maano dito, may tamad kasi ako maglinis guys eh. Tamad na tamad ako maglinis eh. Ngayon, madumi ngayon itong motor ko, hindi ko nililinis. Tamad kasi ako maglinis. Kaya yun lang naman ang drawback sa akin ng mga Thai concepts, since mas maganda kung pag malinis yung motor. Sa drag bike naman, wala akong kilalang hinente. Wala akong friend or kakilala na nagda-drag racing. Si Casey, meron siyang kapatid na na nagda-drag racing. Rest in peace sa'yo, Jules. Tapos yung may grupo sila na nag-drag racer. Pwede yun, pwede ko sa kanya na ipagamit tong motor sa drag racing. Kaso syempre, malaki-laking gastusin kailangan doon. Then yun pa, taga Bicol sila. Kaya kung sakali naman ilalaban ko, di ko alam kung saan lugar. Pero syempre, kasi wala akong idea sa drag racing guys. Wala talaga akong idea. Tingnan nyo, ang dami nang babash sa akin. Hindi daw ako marunong mag-shifting nung pinag-compare ko yung RS150 tsaka Raider R150 Fi ko. Hindi daw ako mag-shift, hindi daw ako marunong mag-shifting. Mali daw yung shifting ko. Natatawa ako sa kanila. Pero yun nga guys, hindi ko pa alam kung anong klaseng concept gagawin ko dito. Either drag or Thai. Kasi sawa na talaga ako sa mga high speed eh, mga cornering. Although nag-enjoy ako sa cornering guys. Nag-enjoy pa rin ako sa cornering. Natutuwa pa rin ako sa cornering. Kasi ibang skills talaga mabibigay sa ng cornering eh. Pero syempre mas masarap mag-cornering kung may mga kasama ka na. Kung may marunong ka rin kasamang mag-cornering guys. Anyway, pag nakabili ako ng isang pang motor, doon ko sisimula yung project dito. Itong Raider R150 Fi ko. So yun na lang siguro guys. Yun nga, recap lang. Hindi ko na ibebenta tong Raider R150 Fi ko. Pag nakabili pa ako ng isang motor, kung papalarin man lang, papalarin, saka ko siya gagawa ng concept. Tapos yung mabibili kong motor, kung ano man, bahala na, gagawin kong touring setup. Kaya ayun guys, yun lang yung yun lang yung vlog ko regarding dito. Sumaglit lang ako kasi actually may trabaho pa ako eh. Ito nakasang ko lang. So ayun lang guys, para may ma-vlog lang. By the way guys, kung mapapansin nyo, diba nag-post ako dati, or ewan ko kung nung time itong ma-upload, nag-post ako na yung regarding sa shoutout. Kung sino man gusto magpa-shoutout, teka, ikot lang ako. Kung sino man gusto magpa-shoutout, comment lang sa sa vlog ko na yon. Tapos yun nga, shoutout namin. Shoutout na namin yun guys. Shoutout na namin yun. Inaabot kami ng 30 minutes pero hindi pa tapos, marami pa. Kaya kung hindi man kayo masama sa shoutout namin na yun guys, pasensya na. Kasi nga ang haba talaga eh. Sobrang dami. Kaya yun nga guys, kung hindi man kayo masama, pasensya na. Pero na-appreciate naman namin yan. Kaya lang talaga eh, sobrang haba nun guys. Hindi ko alam, inabot kami ng 30 minutes. Yun nga, hindi pa tapos. Pero na-appreciate naman talaga namin yung mga support nyo. Tapos may yung sunod ko na vlog guys, regarding naman sa Aerox. Yun naman, yung Aerox na yun, hindi talaga siya guys, hindi talaga sa akin yun. Kasi may mga nag-iisip na binenta ko na daw to Raider R150 Fi ko. Kahit na naka-Aerox na ako. Hindi. Ano to guys, mas nauna kong na-record yung sa biyahe ko ng Aerox, pero mas mauna tong ma-upload. Para lang masabi na masabi nila na hindi ako nagpalit ng motor. Ito pa rin gagamitin ko, Raider R150 Fi. So sunod ko na nga na vlog yung biyahe namin ng Aerox guys. Gamit yung Aerox. Biyahe namin ni Casey pa Bicol, gamit yung Aerox. Kaya pahintayin na lang yun guys. May review ako doon regarding doon. Kung kumusta siya, ganyan, kumusta siya sa long ride. But still, yun nga guys, eto na, yun nga, hindi ko siya ibibenta, and papalit ako ng concept.
So, ganoon na lang siguro guys. Pahintayin na lang ng next vlog ko. Tapos yung shoutout nyo, pasensya na kung hindi natapos. Anyway guys, you all know the drill. Ride safe. Peace out. Harurot ako ng harurot, wala na nga akong gas. Loko. Kopi ka 78. Pag meron ka rin ba, wala kang talo. Wait, mali yata yun.